Hello, good morning everyone. Tayo po ay nandito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga update na ating i-update sa kanilang mga latag, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-alam-alam ng mga presyuhan na ma-update natin para sa ating mga masugid na manonood. So tara, let's go! At ang mga presyo, nandito tayo sa pwesto ni Boy Bangus at alamin natin yung mga presyo ng kanyang mga panindang bangus, no? So yung mga bangus niya rito ay bentahan niya ay kada piraso. So meron pong 100 pesos, 120 at 140 na per piraso ng kanyang mga bangus, no? At yung mga nakita natin dito na mga latag ng salmon na lokal ay 2.20 ang per kilo at yung mga gulyasan po natin ay 120 ang per kilo. So lalapitan natin at tutok natin ang ating video sa kanilang mga latag na ating pong ina-update sa Malabon Fish Market, no? So bossing, magkano na mangga ngayon? 140, 120. 120 at 140 po sa mga per kilo na mga manggang hinog, no? Na inyo pong mabibili. Ayan po, no? Ang mga presyo. At ito nga po yung sinasabi ko na bentahan ni Boy Bangus na mga presyohan ng mga bangus dagupan. 100, 120, 140 at meron din po 60 pesos na isang piraso. So yan po, no, nakikita nyo po yung mga presyohan ng kanilang nakalatag dito sa Malabon Fish Market. Natawa ka, no? Ayan po yung mga per kilo, no, ng kanilang mga latag ng isda. Ang tempura na yan, pang tempura. Dito tayo sa pwesto ni Boy Tilapia, no? So mag-update tayo sa kanya mga presyon. So dito muna tayo sa mga latag ng mga isdang golden pompa, no? 330 na per kilo. At wala silang latag na mga hipon. So shout out sa'yo, Boy Putik. Shout out sa'yo, magandang umaga. Oo nga eh, nagbabayran na si Boy Putik. Shout out sa'yo, good morning. Ito po 110 na per kilo ng tilapia ng Batangas ni Boy Tilapia. So tuloy pa ang ating update. So dito naman tayo, no, sa mga latagan ng mga ating i-update. So dito ay 150, no, mga bluefin tuna. 150 po na mga per kilo. Shoutout sa iyo, good morning. Hello. Diyan na ulit si Ate Manok. Kaya nga eh, ang tagal umuwi sa probinsya. Pagbabalik. Ang pagbabalik. Kaya lang wala pang manok. Meron na pala. Naubos na nga eh, kanina punong-puno yan. Namit ng mga... Namiss siya masyado. Oo. Kaya mga 35 pesos na tumpok ng mga sayote. Lumilingon-lingon tayo, baka may mahagip tayo ng mga sasakyan. Puntahan natin. So, salamat. At yan mo yung mga gulay nila. Namiss ka na mga ano mo? Ayan, no? Backbone na binibenta po sa halagang 100 pesos kada plastic. Wala nang pakpak na ubos na. Tapos na naman po ang pagbabakasyon. Ang tagal ah. So mayroon na tayo dito mga manok na mabibili sa latagan po sa Malabon Fish Market. Ate, salamat po. Cherry apple. Yan yung mga bentahan po dito ng mga nakikita nyo pong mga update ko, no? Yan po yung mga presyo ng mga mabibiling prutas sa Malabon Fish Market.
So ito yung mga saktuhan na inyong mga mabibili pang sahog na mabibili niyo po mga seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mga limango, wala tayong nakitang talangka. So ang ating in-update no, sa kanilang mga latag, ang mga kilo ng tawili ay 120. Isdang bakoko. Tap-tap. Dito magkano per kilo? 200 ang per kilo. Sa bakoko, 260. So yan po yung price update ng latag dito ni dito na inyong mabibili sariwang mga isda. Salamat. At dito ang kilo ng ating mga tahong ay 50 pesos ang per kilo. Loba. So wala tayong nadatnan dito ng mga latag ng talangka. Ang nakita po natin dito ay alimango, no? Hindi na siya mamimili. Magkano nila, Jai? Na 240. Sa pampano po? 320 po sa mga pampano at fresh na mga nilache, no? Na nakikita nyo po sa akin sa mga update. Ay, napakasya. Yan yung mga latag nila, no? At yung mga pusit natin dito at pusit lumot sa mga per kilo. Ito po yung presyo ng mga pusit lumot. 300 na lang, oh. 300 piso at 330. Yan po yung mga presyohan, no, ng kanilang latag. Boss Lawrence, magkano yung alimango mo? 400? Walang talangka? Bibili sana ako. Alinggo. Sige. So yan po yung mga in-update natin, no, na mga latag nila dito sa Malabon Fish Market. So yung presyo ng mga latag nila doon ng alimango ay 400 pesos ang per kilo. Ayan, 270 po per kilo ng hipon. 70 na lang, oh. At yung mga galawang natin, no? Salmon na lokal, gulyasan, at mga balsaga lunggong na latagan po rito sa pwesto po ni Kuya Ricky. Mga tilapia. Good morning po, magandang umaga. Magkano per kilo? 160 na per kilo, no, ng mga pink salmon. Eh yung tilapia magkano? 130 na lang po yung per kilo dito ng tilapia, no, na Pampanga. Ang bangus magkano na kilo? 220 na per kilo ng mga bangus dagupan. Salamat. At yun po yung ating mga ina-update sa kanilang mga latag sa pwesto ni Kuya Ricky. Magkano hipon mo, Lodi? 260 na per kilo ng mga hipon. So mura po ang hipon ngayong araw ng Sabado, no? Yan po yung mga presyo na ating ina-update sa kanilang mga latag ng mga hipon. So dito po ay 260 rin po ang mga kilo ng hipon at 280. Ang ating talong dito ay 80 pesos ang per kilo. Sa mga ganito nakabalot magkano? 20 pesos. So yan po yung mga presyo ng talong na inyo pong mabibili at pwede na po kayong mag-torta. Ayan, 260 na per kilo ng hipon. Murang-mura ang mga latag po nila ng hipon, no? Dagsa ang hipon sa Malabon Fish Market. At ito po yung mga latag dito ng isdang tawilis. 100 pesos. Talangka ay 70 pesos per kilo.
So yun yung update natin sa kanilang latag. So dito tayo sa latag. Ito po yung mga talakitok natin, no? 260 ang per kilo. Malakapas 260 rin po ang per kilo. Ito tumpok na te. 150 sa Ito po ay 150, ito po ay 100 pesos, no? Mga fresh na inyo pong mabibili sa Malabon. At ang ating mga aluman ay 160 per kilo. Yung mga sapsap ay 200 pesos per kilo, no? Hindi mo na yung 150. So yan yung mga update natin sa Malabon Fish Market. At ang ating mga salmon, pink salmon ay 100 pesos na per kilo at masarap sa sinigang, no? Sinigang sa miso. At yung gigi natin dito na balsa galunggong ay 180 ang per kilo. So tutukan natin yung mga gulyatan nila, 100 pesos, may 120 ang per kilo. Dodi, shout out. Ayan po ay 180 per kilo balsa galunggong. Magkano kilo ng hipon mo ngayon? 300, 260. Magkaibang ano? Yan, well, pero na 300 pesos at 260 na per kilo. Ito, libre na lang to. Libre na lang. So talaga, libre pa. So ganyan kadami ang ating mga mamimili na naghahanap ng mga murang presyo na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito po mga 120 sa mga kilo ng mga tilapiyang Batangas. Yan po yung mga latag nila at 100 and 130. Oy, 20 tayo. Bayad tayo sa pesto natin. Yan, ang ganda na siya. Magbabayad sa pesto. So yan yung mga price update natin sa mga tilapia po dito, no, na mabibili. So medyo nasasabit tayo, no, sa pagbablog natin. Tuloy pa rin ang ating update sa kanilang mga latag at talaga nga naman ang mga presyohan ngayon na ating ma-update, no? So yan po, mga tinumpok na. Ang dami sa halagang 50 pesos. Ayan. Good morning po. 50 pesos sa tumpok na mga tawilis. At halo na malakapa, sapsap, no? 50 pesos tumpok. Lang po sa Anso. 250. So yan po yung price ng kanyang hipon, 250 ang per kilo. At buhay na tilapiyang Pampanga sa halagang 130 ang per kilo, no? Wala na pong bawas dito. At ang mga masarap na cream dory, 160 ang per kilo. So mabilis sa mga maubos. Ayan, mga 50 pesos na tumpok ng isda. Yan po yung mga chabeta. Kabilita. 50 pesos lang po yan na tinutumpok. Oh. Makakapagpangat ka na sa kalamansi o kinamatisan na isdang chabeta. 50 pesos na tumpukan. Uy! Tama na! At dito yung mga kilo ng tilapia Batangas ay 110, no, per kilo. So dito tayo sa pwesto ni Tepotpot. Tepotpot, magkano kilo? So balikan natin si Ate Potpot at meron lang inasikaso. Ulo at mga pusit kalawang 180 ang kilo. Sa ulo po ng mga cream dory ay 50 pesos. 120 sa per kilo ng mga isdang gulyatan.
Yan po ay tumpukan ng mga anupihan dagat o tatampal. 100 pesos, no? 50 pesos tumpukan ng mga hipon. At 280 per kilo ng mga sariwang hipon dito. Fresh na fresh yung pusit lumot natin, no? So, ito po yung mga isdang alumahan. 200 pesos na per kilo. So, yun yung mga update natin sa kanilang mga latag at yung mga tumpukan dito ng mga tilapia. Trainer na. Boss Gerald, magkano tumpok? 100 lang. 100 pesos na tumpok dito ng mga tilapia. At tumpukan din po ng mga pink salmon. Ayan po. 100 pesos din. 150 sa pink salmon. Salamat. At dito pa tayo sa iba pang mga latag nila, no, ng mga mabibili sa Malabon Fish Market. Good morning. Okay, bye lang. Mura-mura, 110 lang. 110 per kilo ng mga tilapia Batangas dito. At kung kahabaan na to ay tilapia po ang mga binebenta, no. Dito po ay 120 ang per kilo. At 110 din po dito ang per kilo. At 120 sa pwesto naman ni Agustin Miraflores. Shout out sa iyo. Good morning. So ito yung mga ina-update natin na kanilang mga lataga na inyo pong mabibili, no? So maraming tilapia ang mga bagsak presyo sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ganito po kadami yung mga mamimili at mga dumayo sa bayan po ng Malabon, no? Tayo kay Butoy, Brian Flores. Magkano per kilo? 280 na per kilo ng hipon, no? Sa 240 na hipon ay maliliit. Panggulay na inyong pangsahog sa lutuing ulam, no? So maraming tao ang mga nandirito sa Malabon Fish Market at mga nag-iikot at naghahanap ng mga mabibili at makakasulit na presyuhan ng latag po dito, no? So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa inyong lahat. At mga sa nag-subscribe po, maraming salamat po, no? At sa mga viewers po natin na laging sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer, maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng aking pag-vlog sa Malabon. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.